Halina't samahan niyo ko, manguha tayo ng gulay na laing. Dito nga lang po ito sa likod ng aming bahay. Uuwi nga pala mga mare ang mga tita ng aking asawa dito sa Batangas at galing pa nga silang Laguna. Eto nga palang kinukuha kong laing mga mare ay ibibigay ko sa mga tita dahil pag nauwi sila dito ay marami silang pasalubong para sa aming mag-iina. Kaya bilang pasasalamat, bigyan ko din silang gulay. Aalala ko nga nung huli nilang uwi dito ay nagkwento yung isang tita ng aking asawa na masarap daw ang gulay na laing. Agi nga daw siyang dinadalhan pag nauwi ng Bicol yung borders nila, aking kababayan. Kaya naman nung nalaman ko na uuwi sila dito, agad akong kumuha ng laing para may maipadala sa kanila. Sama ko nga pala si Kian sa pagkuha ng gulay na laing. Ang init-init na nga dyan pero alas 9 pa lang ng umaga. Ay nakita na nga din pala kaming niyog dyan kaya naman kinuha na din namin at si Kian na nga lang ang nagdala pabalik sa aming bahay. At tinalupan ko na nga din pala itong nakuha namin na niyog para naman maipadala na din sa kanila. Bali dinagdagan ko na nga lang pala yan. 12 peraso nga ng niyog ang binalatan ko diyan. Hindi ko na lang naipakita sa inyo at nagmamadali ako at magsusundo pa nga ako ng estudyante ko. Buti na nga lang marami din patak na niyog dito sa amin. Kaya naman hindi na nila problemahin ang panggata. Kasi kung bibili pa nga sila sa palengke ay mahal din. 30 pesos nga yata ang isa nito. Eto pa naman laing ay kailangan ay maraming gata para masarap talaga ang pagkakaluto. Lalo na nga kung isasahog mo ay hipon at saka taba ng baboy, talaga naman napaparami ang kain mo nito. Mabalik na nga tayo mga mare dito sa aking ginagawa. Ito nga palang laing ay hinugasan ko muna bago ko binilad sa initan. Maghapon nga lang pala yan ibibilad. Sunod naman ginawa ko ay hinimay-himay ko naman isa-isa. Mas nadadalian nga ako mga mare maghimay nitong laing pag nabilad na siya sa araw kesa sa bagong kuha. Pag bagong kuha kasi ay talaga naman dagtang-dagta sa kamay at mahirap talagang tanggalin. Yun lang mga mare, salamat!